Muling bumaba ang kaso ng dengue sa Eastern Visayas noong nakarang taon, subalit nagbabala pa rin ng DOH na huwag makampante ang publiko. Sa patuloy na kampanya ng DOH tungkol sa dengue awareness, nakapagtala ito ng mas mababang bilang ng kaso ng 78% kumpara sa taong 2024. Ayon sa DOH-8, ang probinsya ng Leyte ay may nakapagtala ng 992 ng kaso ng dengue na sinundan ng probinsya ng Samar na may 739, Eastern Samar na may 171, Southern Leyte na may 572, Biliran na may 221, Northern Samar na may 471 ng kaso ng dengue na may kabuang 3,489 na kaso. Kabilang sa datos ang Tacloban City na mayroon ding 251 ng kaso ng dengue. Anin naman ang nasawi sa kaso ng dengue sa Eastern Visayas nitong 2025 na mula sa Ginapundan, Eastern Samar, Macron, Southern Leyte, Mondragon, Catarman at Lawang, Northern Samar. Sa anin na nasawi dahil sa dengue, 4 ang babae dito at 2 naman ang lalaki, kung saan 1 hanggang 13 at 75 ang nasa edad. Ang kay Leonido Lubia, Program Manager ng Department of Health Eastern Visayas, kahit na mababa ang bilang ng mga kaso at nasawi sa dengue, posibilidad itong tumaas ngayong 2026. Isa sa mga sintomas ng dengue ay mataas na lagnat, pananakit ng mata, pananakit ng katawan, pagsusuka at mga pantal. Kaya naman patuloy na inihimok ng DOH ang publiko na kung sakaling makakita ng anumang nakaimbak na tubig sa mga lalagyan tulad ng mga drum, dapat agad itong takpan o alisin ang mga tubig na maaaring pangitlugan ng lamok. Last year, from January 1 until December 2025 or Morbidity Week 51, nagkaroon po tayo ng 3,489 dengue cases at 6 deaths. Kaya po, it's very important that ngayong year, it's the beginning of the year, there is a possibility na tumaas siya uli. Kasi nga, based on our pattern, usually, every 2 years, tumataas siya. So, it's a very important reminder for all of us na hindi maging complacent ngayong year. At mula dito sa impila ng Bombo Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo!